And ayun guys, no. So for this video, under pa din naman to ng Fibonacci series natin, but we are going to take a little step further because in this topic we are going to discuss harmonics. And tatapusin ko na lang siya within one video, no. I'm going to do my best in order to explain it the best that I could. Okay, what is harmonics ba? Well, harmonics is what I'm going to consider as a combo, no? Combo Fibonacci numbers. Okay? Harmonics trading. Because in harmonics trading, guys, what you guys see is ganito. But for beginners who are not, trading harmonics, this might seem complicated. Am I right? Mukha siyang complicated eh. So, ano ba yan? Tingnan natin kung anong pattern to. Well, based dito sa taas, this is a shark pattern. Ewan ko, nakalagay shark pattern tas butterfly pa. Pero i-confirm natin which one. So, actually guys, gumawa din ako ng patterns ko. Shoutout din kay Gore sa kay Arki kasi sila din yung nag-help sa akin gumawa nito. Binis ko yung gawa ko, then plus dinouble check ko din sa website ni Scott Carney. No? Scott Carney ba yun? Yeah, Scott Carney. Siya yung gumawa ng harmonics. I mean, if you guys want, you could watch, no? You could watch yun dito sa mismong website ng harmonics, but well, eto, click nyo lang harmonics pattern and then that's it. Now, what you guys want to find is tingnan nyo like ang usual na harmonics, no, is itong 5 point pattern. When you say 5 point, meron 5 points. 1 X, 2, 3, 4, 5. Okay? Yun yung parang pinaka-initial concept sa harmonics. Though, meron tayong 4-point pattern, which is what we call the ABCD. Wait lang. Ito. ABCD. But I do not actually use masyado ABCD. Ang ABCD is 4-point lang. Okay? 4-point lang po ang ABCD natin. Unlike dun sa mga usual na harmonics pattern, 5-point. What's the difference? Ito, ABCD. But yung X, no, is yun yung pang-5 lagi. Okay po. So, now. With harmonics po, once again, combo lang po siya. Okay? Always siyang combo. Lagi po siyang combo ng mga harmonics. So, what do you mean, sir, by combo? Gawa tayo ng fake harmonics pattern para ma-explain ko siya. Usually po, ang harmonics pattern is composed of letter M or W. M for bullish. Pagka naging W yan, bearish. Bakit po? Ang harmonics kasi, after nung pinakita ko na 5 points, 1, 2, 3, 4, 5, we expect a reversal. Kaya itong pattern na M is a bullish, and itong W, 1, 2, 3, 4, 5 is a bearish signal. Though I am not telling that this would have like 100% accuracy, but this is only used for bias finding and what we call anticipation. Nag-anticipate lang tayo ng price ng market. So, Sir Snow, ano yung tutukin mong combo? If you guys are familiar with Tekken and such, di ba? Mga Tekken and such. Like, di ba meron tayong Tekken combo? Yung ganito. Ganon din ang harmonics. Meron lang siyang sinusunod na pagkakasunod-sunod na Fibonacci pattern from left to right. So, ito yung una. Fibonacci ko to. From half high to half. Bottom to high. Tapos titignan mo ko sa magbabounce tong gitna na to. Ganon. May ganon tayong concept. And so on and so forth. Diba? So, lagyan natin ng mark. X. Turo ko sa inyo yung manual way of measuring them. A, B, C. Yung iba guys, sa C nag-enter. Tapos sa D. So, dalawa nagiging entry nila. D. But guys, wag kayong i-enter hanggat wala pang X, A, B. Okay? Yung C medyo delikado, but usual na entry natin is D. Paano entry niyan, sir? Panoorin yung session 16 ko na SMC. Ganon ko siya i-approach. And I'm not sure about sa others. Like, kung paano to ina-approach nila Gore or what. Nila Kalmado. Hindi ko alam kung or ni Arki. No?
Hindi ko alam kung paano kasi nila ina-approach yung entries nila. But ako, what I wait for is usually naman kasi, pagka nakatutok na dyan, meron naman yung POI. Like, fair value gap, order block, ay di mag-apply pa din yung chalk concept natin. Sweep chalk limit. Ngayon, paano ba sinusukat ang Fibonacci? So, let's start muna doon sa 5 patterns. Kasi for me, yun yung mas madali. So, ito, wala tong specific pattern ha. This is just a fake pattern. I'm just showing you guys how do you measure. First pattern is, what we measure is X to A. To get the B leg na tinatawag. Ito, X to A. You put your fib from low ng X to high ng A and extend it outwards. Saan tumama si B? So, record natin ha. Saan tumama si B? Tumama si B dito banda. So, B leg is nasa bandang 0.55 something. Hindi ko alam yung exact, but yeah. But, ano na lang, kumbaga, bawa natin siya ng parang, ano lang, basic concept, no? Ngayon, what about si C-leg? How are we going to get C-leg? So, B, tandaan, B is 0.55 something. Ulit ako font size. Ganun lang. So, si B-leg pinakamadaling sukatin. What about C-leg? How do we get C-leg? Paano natin kinukuha si C-leg? Si C-leg po, the way that we get it is actually, no? A to B. Okay. A to B. Ito tayo C-leg. A to B. Okay? Now, paano dito lumagpas siya? Okay? Lumagpas siya. Well, meron tayong tinatawag ng mga patterns talaga na lumalagpas. So, it means that we need to change our Fibonacci settings. We have to add some numbers. And what are those numbers that we add? Actually, for me personally, dalawa lang ha pagka nagharap ng C-leg. Ay, not dalawa, tatlo. 1.13, 1.414, and 1.618. Yan. So, ngayon, saan siya tumapat, banda? Malapit siya sa 1.618. Siguro 1.60 yan. So, ang C-leg natin is 1.6. Something. Ngayon, remember ha, that is how you get the B-leg. And now, how to get C-leg? A to B. That's the C-leg. There are times na lalagpas yan, like that, and you need to change your number. But there are times na ganito itsura niyan, and ayun, normal Fibonacci. So, okay? Now, what about the D-leg? Now, kasi guys, ang D-leg is yan yung inaabangan natin. Most of the time po, hindi pa tapos yung market. Like, ang nangyayari dyan is makukuha mo na yung C-leg, kasi tuktok na yan. Bababa siya, bababa. Ang tanong is, hanggang kailan siya bababa? Yon ang ginagawa natin sa harmonics. Hanggang kailan siya bababa? Now, D-leg, kinukuha yan by measuring X to A ulit. Pero this time, don't worry, magagets siya bakit ganyan. Oh, X. May measure ko X to A. So, ngayon, there are times that yung D-leg is nandito sa ilalim, madalas. Okay? 1.618, 1.418, 1.13, but hindi pa natin alam right now because nga, wala pa namang harmonics dito. What I am teaching you guys is how do you manually measure harmonics. So, ito, basican natin to. So, sige, sabihin natin na ang D-leg nito is 1.13 kasi dyan siya malapit, oh. Okay? Clear ba tayo with that? Ay, wala pala akong kausap. Naka-record ako. But okay lang. So, ngayon, ito, naka-measure tayo ng basic na harmonics. And yes, po, most of the time, it's just the B, C, D na sinusukat natin. So, for you guys to see na legit itong naging sukat natin or malapit, you click X, A, B, C, D pattern sa left side. Tapat mo lang, click X, A, B, C, D. Tingnan natin yung sukat In order for you to find the B leg, ito siya. Kita nyo to? So, yung ating tansya is 0.55. Yung accurate is 0.5
541. Close. Now, what about the silig? Ito ang silig natin. 1.606. O, diba? Tama tayo. 1.606. And then, ang D-leg is 1.13. Ito po yung tinitingnan natin sa D-leg ha. Ito. 1.134. So, tama naman tayo. 1.134. So, ayun lang yun guys. Meaning that, ang numbers na nagmamatter when you guys do harmonics is this one, and then this one. Kahit po yan ay i-reverse, B-leg, eto, B, C, tandaan nyo, X and B, A and C, X and B. Etong BC na to, ay itong BD na to, hindi. Other, iba ang use nyan. Ewan ko. Wait lang, double check natin. Okay, but later. Let's talk about that later. I hope that you guys, got it na, no? The concept of how do we measure harmonics. That is the XABCD. Ngayon, meron pa tayong second one, which is the ABCD pattern. So, ang XABCD pattern, usually, guys, 4 lang. So, paano sinusukat? Oh, ang sinusukat lang dyan is the C-leg. C, saka D-leg. Kasi, 4 lang eh. So, paano po ang approach natin dyan? Eh, di susukatin lang siya. Tingnan nyo to. Yung C, no? Yung C, dapat pasok siya dito sa range na to. From 0.382 to 886. Ganun lang. Susukatin nyo lang ng fib. A to B. Ito ang A ko. Ang B ko is ito nasa baba. Sukatin nyo lang A to B. Eh, ba't may extra dito? Di ba binagnatin settings natin ng fib? Oh. Ano sukat nitong nasa bandang 60, bandang 70, pasok bias, hanggang 886 eh. So, nasa bandang 60. 0.70 pala banda. Eh, yung D-leg, saan banda? So, sukatin nyo. Paano susukatin? Ito, ang way na pagsusukat nyan is B to C. B to C. O, anong sabi dito? Kung pasok daw siya sa 1.13 to 2.618, nasaan tayo? 1.618. Pasok? Yes, pasok tayo. E di ayan, meron tayong valid harmonics pattern. Ganun lang po. Okay po. But, meron tayong tinatawag na BC projection, di ba? So, mamaya, pag-usapan natin yun. But for now, let's just talk about the very simple concept na very simple concept muna ng harmonics, which in how do we find harmonics pattern sa chart, di ba? So, hanap lang kayo ng M or W. Eto, I could see a letter M here. Do you guys see this M? 1, 2, 3, 4, 5. And what happened afterward? Reversal. Tingnan natin if this is a valid harmonics. Okay? Tingnan natin if this is a valid harmonics. How do we proceed on that? Basta hanap kayo ng M. Doesn't matter where on the chart. Basta may M. Now, you click your XABCD pattern. 1, 2, 3, 4, 5. Tingnan natin anong harmonics pattern to. How do we go on that? How do we proceed that? Or there? Paano tayo nagpo-proceed sa paghaharap ng harmonics pattern? Once again, I made this. Okay? The first thing that we check is ito guys. Meron tayong unang chine-check dyan. No? Ang chine-check natin dyan is si C ba is mas mataas sa A? Or si A or si C is hindi lumagpas kay A? In this case, di ba lumagpas si C kay A? So, dito tayo titingin. Dalawa lang yan. It's either possibility, hyper, or shark. So, remember that. If yung C is lumagpas ng A, dalawa na lang ang pattern mo. Hyper, shark. Yun lang. So, yun yung isa sa madaling tandaan dyan. Okay? So, ngayon, sukatin natin. Ano ang B-leg? Ako guys, sa personally, tinitingnan ko na lang. Hindi ko na siya sinusukat manually ng fib. Tinuro ko lang sa inyo para magets nyo. But, if you guys want exact precision, you have to manually measure it. Now, B-leg. What's the B-leg? Once again, this is the B-leg. Ito ang B-leg natin.
So, pasok ba siya dito sa cipher? Ayan guys, tutok lang yan. Sunod-sunod na yan. B-leg, C-leg, then D-leg. Mamaya ako tuturo yung third one, kung ano gamit yung third one. Okay? So, B-leg. How do we, B-leg, pasok ba sa cipher? Yes. 0.608. Ito ang cipher natin. 3822618. Pasok. What about the C-leg? 1.13. Ito guys, paano to? 1.124. Pero ito 1.13. 1.13 ang gusto natin. Kaso ang nakuha natin is 1.124. There is a 0.6 difference. Ngayon, up to you if i-consider nyo to or not. Yung ganyan kaliit na off, i-consider nyo ba yan? Pwede. But this is the thing, guys. Both of these B-leg, pasok siya sa B-leg parehas. Am I correct? 0.6, pasok. Now, if i-consider nyo si 0.124, which is pwede, kasi napakaliit lang ng difference siya kay 1.13, that is how harmonics traders does it, no? If meron maliit na ganyan, they consider it. Hindi naman niya masyadong malaki. So, ngayon, what you're going to do is, pasok tayo both Sa B-leg po, ganito process of elimination. B-leg, pasok ba tayo sa cipher? Yes, kasi 0.6, pasok tayo. Shark, pasok pa ba? Okay. So, pasok tayo ng cipher, pasok tayo ng shark. What about the C-leg? Pasok tayo both 1.13, 1.13. Diba? Ang tanong na lang ngayon is, saan kaya tayo sa PRZ? Or when we say PRZ po, that is where we abang. Potential reversal zone. That's the concept. Okay? That's the PRC concept. Is that, dyan tayo nag-aabang ng reversal. So, pasok tayo for both sa cipher, sa B and C leg. Ito yung B leg, ito yung C leg. Ganon din sa shark. Pasok tayo. Ngayon, need nating abangan sa 786. So, ngayon, pagka ganon guys, eto, need nyo sukatin. Sa PRZ po, gumagamit tayo talaga ng Fibonacci. X to A, remember, para makuha yung D leg. X to A. Ito ang A ko Sa A ako nakatutok So, dapat ang PRZ pa na inaabangan natin is 786 dito pa sa ilalim. Diyan pa ang PRZ natin. Kaso, nag-reverse na siya dito. Ano ibig sabihin nun? Guys, may ganun talaga. So guys, ibig sabihin, if you guys are looking for a cipher pattern, dapat po, ang inyong leg is dito pa. Like, dito kayo mag-aabang ng reversal. So, ibig sabihin, for cipher, diyan po kayo mag-aabang ng reversal sa area na yan. Okay? What about sa shark? 886. Saan naman yung 886? Hanapin natin 886. Hindi, lalagyan ko na lang ng Fibonacci na 0.886. Yan. If nag-aabang kayo ng shark, mula dito, okay, mula dito, sa 886 hanggang 1.14. So, 886 to 1.14, ganyan. So, ibig sabihin, for the shark pattern, dito sa area na to, pwede mag-reverse anytime. Ganun lang siya guys ginagawa. For the cipher, exact siya dapat, 0.786. But as you guys could see, 0.683, nag-go na siya. Is it bad? No. Ganun talaga ang life. Isa pa. So, more examples tayo. Okay. Sana nag-gets nyo, no? Sana clear tayo. Harap pa tayo na examples ng harmonics. 15 minutes tayo. Bas visible yung mga M patterns Eto, 15 minutes. Double check natin if this is a valid harmonics. May ongoing pattern kay Bitcoin. Nakita ko, M. 1, tuktok pinakatuktok. 2, 3, 4. Hindi natin alam kung hanggang saan. Ngayon natin alam yan. Diba? Ngayon natin alam yan kung hanggang saan yung harmonics na yan. So, 15 minutes tayo. We copy the picture. Diba? So, live harmonics tayo. So, mabilisan. B-leg. Where's the B-leg?
X is C over A? Hindi lumagpas. So, hindi. So, dito tayo titingin sa area na to. C not over A. Kita? Ngayon. Okay, ngayon. Tingnan natin. Bileg. Ang bileg natin ay 4, 6, 9. Saan siya pasok? Pasok siya sa bat? Pasok siya sa crab? Yan. Bat and crab lang. Dalawa lang. What about the C-leg? 6, 1, 4. Saan siya pasok? Pasok siya for both. Pasok for both. Ngayon, aabangan natin yung D. 0.886 or 1.618. So, hindi natin malalaman. We need to measure X to A. So, ngayon, 886. Ito yung harmonics ng 886. Dito lang. Lumagpas na. Wala na. So, meaning that, wala na tong bat. Kasi lumagpas na siya sa 886. Ito 886, oh. Ayun, lumagpas na siya. So, what we are looking for is 1.618, which is dito, banda, sa ilalim pa. So, nag-aabang tayo ngayon ng reversal dito. Ngayon, pwede nyo lagyan ng box dyan sa area na to, sa loob ng area na to, is pwede mag-reverse. And guys, this is live right now. Tingnan natin if mangyayari siya, if magre-reverse siya dito or magko-continue. Kasi mukha manipulated si Bitcoin. Okay? So, that is how you do the process of elimination with harmonics. Kunin mo si B, which is tapos na, hanapin mo siya pasok. Sa bat ba, sa crab ba. Next, si C-leg. You find C-leg. Tingnan mo kung sa siya pasok. Dito, dalawa, di ba? Bat and crab. Then, after that, you go sa D-leg. 886, 1.618. Tapos lumagpas siya tayo sa 886 eh. Ito 886, tapos na. So, wala na yung bat. What we are doing is crab na lang. Tingnan natin na ipag-reverse siya dito. No? So, magiging matagal yung video na to because of this. Or, I think, pwede natin siyang balik. Hindi, sige. Ano natin. So, sorry about this. Magiging matagal yung video because of this. Diba? But, tingnan natin. Kasi nga, harmonics to eh. Sayang. If hindi natin gagamitin to as example, nakachamba tayo. May live example ng harmonics, diba? So, good for us. So, umangat siya ng kaunti, pero hindi natin sure eh. Baka mag-final sweep pa siya. Or yan na yung reversal niya. So, sabi ko nga sa inyo guys, hindi nga always nangyayari na eksaktong 1.618. What we have here is just an area na pwede nating abangan for long. So, meaning that anywhere sa area na to is pwede kayong mag-long. Ganun lang ang binibigay sa atin ng harmonics po. Okay po. Bias. Hindi nyo pwedeng gamitin si harmonics on its own. You need SMC. Ngayon, kasi pwede yung tanongin, bakit kaya siya possible na mag-reverse sa 1.618? Nasaan na ba yun? Crab. Bakit kaya sa 1.618 sa sakto? Ayan guys, merong area of demand sa left side. Yun yung reason. Plus, meron tayong area of liquidity here. Inducement. Inducement. Diba? Si-sweep niya yan. Pagka-sweep niya, saktong 1.618. Ganon. Diba? Ngayon, with harmonics po, syempre, may mga invalidation tayo. For example, meron ka nang nasukat na harmonics. Tapos hindi pa tapos. What you are expecting is that yung harmonics nyo is, diba, A, B, C, D. Hanggang dito pa yung na-expect mo. Ngayon, paano mo malalaman na invalid na siya? Kapag lumagpas sa C, yan. Pag lumagpas sa C, wala na. Wala na ang harmonics mo. Sabihin, tapos na yon. Kasi nga gusto natin, hanggang dito. Sa ilalim. Okay? Next invalidation. Ang harmonics po, hindi pwede na ang D-leg is ganyan. Hindi. Hindi yan harmonics ha. Or yung A, nakaganyan yung A. Hindi yan harmonics. Kailangan talaga M or W. Walang shape na gano'n na harmonics. Kasi ang harmonics is nakakaiba lang, nakakatalo lang sa haba, yung mga ganyan. Meron nga tayong harmonics na ganito eh. May mga harmonics na ganyan. Yan, may mga haba. Tapos ito nakaganyan or nakabaliktad to. Mga ganito harmonics. But, never na yung B is mas malalim. Never yan. Never babagsak yung B ng ganyan. Hindi na harmonics yan.
And ayan guys, as you guys could see, bumababa siya. Let's see if magkakaroon ng total reversal sa 1.618. That is the live demonstration. Hindi to replay Wala tayo replay. Sana mabot siya dito before siya mag-reverse. Ang angas nun kasi first time ko makikita si Harmonics with my own eyes. Kasi di pa ako gumagamit ng Harmonics talaga. But I know how to use it lang. So let's wait for it. Diba? Siguro ipapost ko na lang recording ko. Then, babalik ako once done. But, habang nakaganon tayo, no? Remember nyo guys, that sa Harmonics, dalawa lang yan. C naught over A and C over A. Ang tinitingnan nyo number once again, is itong X to B. Ito. That's the B leg. Itong A to C, that's the C leg. And then, itong number na to. X to D, that's the reversal. So, tatlo lang. Pag-uusapan natin itong BC projection, no? After na to, ma-accomplish. Okay, so babalik tayo. And there we go, guys. Lumagpas siya ng 1.618, no? Now, anytime at the moment, I am expecting a reversal unless there's a news right now, which is possible. Mukhang may news nga. So, sadly, baka hindi natin makita si Harmonics ng, in its best way possible, no? In the best way possible. That's okay. Walang problem with that. Though, anytime, pwede. Diba? Pwede siya mangyari anytime. Silipin ko lang sa, yung delta niya. So, guys, kung sa Bitcoin, there's an area of liquidity right here. Ayan, nagre-reversal na siya. Nagre-reject na siya. There we go. So, ito, meron akong website din na sinisilipan ng order flow. Dito, madaming orders. And there we go. That's the reversal na. Sana, magtuloy na siya. Okay. What's the delta ba around here? Let me double check lang the delta. The delta is 2K. Negative 19, negative 2K. Pero mukhang nagkakaroon na ng absorption. Strong sellers here sa area na to. But was rejected around here. Gusto ko sana makita ng strong sellers area here. But yeah. Don't worry guys, tuturo ko sa inyo to next time kung paano to binabasa. And guys, abangan natin, no? And habang nag-abang tayo guys, let me teach you the last part of this Harmonics tutorial. I hope that sana nag-gets nyo, sana hindi magulo yung explanation ko noong una. Once again, B, C, D. Yun lang. Hanapin nyo lang yun. And nakabase lang naman yung mga yan. Dito. Wala. Oh. Okay, remember. Kapag gagamitin itong pattern ko na to, pwede nyo screenshot, kayo bahala. Ito yung B leg ay nakalagay. X to A. Nakalagay dyan kung paano sinusukat. Okay. A to B. When I'm referring here to X to A is the manual sukat, ha? Pagka i-fib nyo siya ng X to A, yun yung nire-refer ko dun, ha? Manual sukat yun. A to B, pagka i-fib nyo talaga ng mano-mano. And then D. Sir, ano tong BC projection? BC projection is an additional, ginagamit natin yan as an additional confluence. Okay. So, for example, we have an harmonic. We have an harmonics, no? Let's say, random harmonics lang. Hindi. Let's do a bat pattern. Let's do a bat pattern harmonics. B leg is 0.382. 382. Yan. Ang C leg is 382 rin. Dito banda. And then D leg ng bat is 886. Yan. This is a bat pattern. Okay. By the way guys, kahit ma-move to, like walang problem dito. Basta pare-pares yung sukat. Okay? This is a bat pattern. Now, pasok ba tayo sa sukat ng 382 sa B leg? Yes. Ito yung B leg natin. Pasok siya. What about the C leg? Ito, pasok din naman dito. Then, the reversal zone, 886. Malapit. That's okay. Ngayon, meron tayong BC projection, which is hindi natin ginagamit to, di ba? Yung pangatlo. Ganito yan, guys. Meron tayong tool called Trend-Based Fib Extension. And nakalagay dito, di ba, BC projection. But there's this code right here, CBC. Just means that you click your Trend-Based Fib Extension sa C, sa B, saka sa C. Ayan. Tatapat nyo lang siya sa C.
Then, you need to mark your numbers. Do you guys see this? Dapat daw si BAT 1.618 to 2.618. Dapat daw, nandun daw yung reversal zone ni BAT. Okay? Dapat daw, nasa area ng 1.618 to 2.618 yung reversal zone ni BAT, which is around here. Kaso, wala naman yung reversal zone ko, nandito sa baba. It means that this harmonics could be a less probability harmonics. Okay? This is a lower probability harmonics. Kasi dapat magtugma yung BC projection nyo na dapat dito daw magre-reverse si harmonics. Okay? By the way, shout out kay Gure once again sa kay Arki for teaching me the harmonics concept saka itong BC projection. Even though, yes, tama naman yung D ko, 886, but the BC projection is off. Dapat kasi ang mangyari dyan is sumakto na etong ano na to is nasa baba pa ganun. Dapat sumakto siya. So, isabihin, low probability harmonic yun. Tingnan natin dito. Mukhang lilipad na siya. I mean, mukhang magdadump na siya. But that's okay. Now, tingnan natin guys. Sukatin natin yung BC projection nito. Baka off yung BC projection. Buburahin ko na to ha. Kasi nga, reversal lang naman natin is 1.618. Yun lang hinaharap natin. And tinapat ko na doon yung harmonics ko. Oh, ito yan. Ngayon. Okay, ngayon. BC projection, CBC. Trend-based fib extension. Now, ano number nandito? 1.618, 2.618. So, edit mo muna to para merong number na 1.618 saka 2.618 para makuha natin. And now, C, B, C. Guys, look. In this case, kaya siya nagpatuloy na mag-dump, low probability harmonics pala. And why is that? What pattern is this once again? Sorry, this is a crab, diba? Crab pattern to, right? But as you guys could see, this is the BC projection. 2.618 to 2.618 to 3.618. That's our BC projection. So, dapat, pasok dapat yung reversal ko, which is, diba ito yung D, dapat nandito yung nakapwesto, banda, sa zone na yan. Yun po ang BC projection. Okay? Dapat, dito ako nag-aabang ng reversal. Hindi dito. Ganon natin ginagamit si BC projection concept. So, more examples pa, baka makita tayo. We have a harmonics right here. Ito, may harmonics tayo dito. Silipin natin to. Lipat ko na lang to. Bakit naging harmonics? Nakita ko letter M. Sukatin natin. Kahit ano by the way, kung ano yung mag-work sa inyo. Pero dapat pinaka-bottom. Sukatin natin itong harmonics pattern na to. B-leg, 715. Saan siya pasok? Pasok 715. Pasok siya sa wala. Lagpas siya. Ang pinakamalapit is butterfly. Would I consider? Pwede. Butterfly. Next is C-leg, 813. Pasok pa siya sa butterfly. Yes. Ngayon, 1.27 ang kanyang reversal zone. So, if susukatin ko siya ng Fibonacci from X to A, dapat, ang, is, bababa ko pa ng, 1.27. Lagay tayo, 1.27. Yan, ito dapat reversal zone ko dito. Kaso nga, nauna siya. Pero, double check natin yung ating BC projection. So, we click on the trend-based fib extension. We click on the C, on the B, and then the C. Ayun, dapat sakto yan sa siya, itong 0 na to. Oh, what's our BC projection? Tingnan nyo. 1.618 to 2.24. Lagay pa ako ng 2.24. Wala akong 2.24. Do you guys see this? Itong box na to. Ibig sabihin po, magandang harmonics to nakita natin. It's because yung BC projection ko, which is itong kakalagay lang natin, is tumugma kung nasaan yung aking PRZ, which is 1.27. By the way, wait lang. 1.27. Susukatin ko Ito yung PRZ ko yung BC projection to. Then, susukatin ko siya using the normal fib, which is dapat daw, merong 1.27 dito. Dito yung ina-expect ko. But, once again, nasa loob tayo ng box na karoon ng reversal.
So, ibig sabihin guys, if you want to anticipate for reversal, get this whole box. And as you guys could see, yun. Doon nangyari yung reversal. Okay? I hope that nagets natin yung concept, no? And syempre, more examples pa tayo. Itong harmonics natin right now here is low probability nga because hindi siya pumasok doon sa BC projection natin. Hanap pa tayo ng harmonics. This is an harmonics. This is a valid harmonics. Ito, M. Kita nyo itong M. Mahaba man siya, pero harmonics yan. Last tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Sukatin natin before I end this video. B leg, saan siya pasok? 758. 758. Malapit sa butterfly. Yeah, butterfly. C leg. Pa sa C leg. 771. Pasok ba siya sa dito? Yes. What about the PRZ? Sa PRZ natin, okay, 1.27 dito dapat. Pero as you guys could see, nangyayari siya above 1.27. Diba? Dito siya nangyayari sa taas ng 1.27. Pero double check natin. So, okay. Pwede tayo mag-butterfly. Kasi kunwari, hindi nyo pa alam na, hindi nyo pa nakikita kunwari yung chart. Sukatan nyo ng CBC projection. Ito, BC projection. So, C, B, C. Alisin ko to, para hindi magulo. Saan ang projection natin ng reversal ng butterfly? 1.618 to 2.24. Pasok. What happened? Dito sa zone na to nag-reverse, right? Reversal. So, ibig sabihin, itong D-leg, 1.27 siya, yes. But, hindi nga siya nakukuha always na exact. Mas most likely nangyayari ang reversal dito. But, still, at least, meron kayong anticipation kung saan pwede nyo abangan yung zone. Kasi, probably sa left side may something. Ano meron sa left side? Bakit siya nag-reverse sa dito? Andito ang fair value gap sa taas. Yun ang reason ba't siya dyan nag-reverse. Nandiyan ang fair value gap. And guys, that's it for the concept of harmonics. So, as you guys could see, nag-reject na siya dito. Diba? 9:55 AM, Bitcoin. I want you guys to check what happened ng 15 minutes time frame. So, today is April 12, 2026. 9:55 AM or sige, 10 AM. I want you guys to see what would happen here if like magre-reverse pa siya or not. Because based sa turo din sa akin ni Arken and then ni Gore is that BC projection sometimes hindi nasusunod. Meaning that even yung BC projection dito is medyo malayo. There's a chance na mangyari pa din yung harmonics. Okay? So, that's everything that I know about harmonics and could only teach about harmonics. I'm not sure if meron pa akong kulang, no? But, I believe that that's all. Meaning that, hindi nyo naman need na kabisaduhin yung patterns because, ayun nga, we already have this. Feel free to screenshot if you guys want. Okay? Or, make your own list. Pwede rin naman. Mula doon sa website ni Scott Carney. So, once again, guys, thank you so much, no? And this is harmonics.